Yun o. Lutang na ang tibots. Tingnan natin kung butiti nga yan. Talakitok yan. Oh. Laki butiti. Saan si Bert? Sabi ko sa'yo, laki eh. O ano? Ayos ah. Yan ang... Oh, nadali ni. So, ito lang lahat. Oh, yan oh. Bitbit, balo. As usual, mga malakawat. Hello mga ka-anglers, mga Oragon. Wasout, wasout. Ayun, abangan nyo ang aming fishing adventure mamaya. Paalis na naman ang trupang Mahajar Anglers. Alright, so kita-kita tayo doon mga ka-anglers. So magbe-prepare lang kami ng mga gamit. Antay namin si Engineer Ronnie dyan sa baba. Si Idol Fernan kasama ko. Si Engineer Ronnie, si Alan. Saka si Oragon. Right, kita kids! So ayun na nga mga ka-anglers. Paalis na kami ni Idol Fernan. Ayan o. Nandun na, papunta na din si Engineer Ronnie. Kaya mamimingwit na naman kami. See you there! Alright, mga ka-anglers. Ito na si Engineer Ronnie, ayan. Ayan, antayin lang. Antayin namin si Ralan, ayan. Tinatawagan. Naka-bluetooth pa yan. Oh, ano? Nandito na kami sa baba. Oo, sabi ko sa'yo, bumba ka na eh. Dito na kami sa baba eh. Ay, hindi baka. Ayan, naunahan namin yung message. Na-traffic yung message. Oh, sige. Andito na kami hotel sa baba. Okay. Daluto ba yung ano? Tukwat manok? Ay, wala, pinatay. Yan na, ang hinihintay. Yo! Dialect ng yellow buting ah. Oo. Pero may tatlong blue. Mga Oragon, mga ka-anglers. Stop over muna kami dito sa fishing accessories. Dati namimingwit lang yan si si Ali. Ayun, shout out kay Ali. Dito pa yung mga motor. Ayan o. Motor ni Ali. Ganda. Ano nito pang repair? Ayun. So, let's go. Nakuha na yung bulate na pamain. Alright, mga ka-anglers, nandito na naman ang tropa. Nasa Jeddah South Thermal Plant na naman ang dating spot. Okay, dito lang kami sa malapit-lapit. Dito yung mga tropa. Ayan o, nagpakalatag na yung mga gamit. May ilaw na rin. Ayan, ready na ang aking ihagis. Apat ang taga niyan. Ay, ito, kalakitok yan. Oh, pang takitok to. Pang labli-labli. Sige. Hagis natin para makahuli. Ayan o. Malaki piyas. First catch ni Siralan, malakapas agad. Aywa. Pang night shift na malakapas. Ayan o. Alright. Ito na ang first catch ni Oragon. Oh. Shahor na fingerlings. Fingerlings. Pang deep fry. Yun o. Nakadalawa na si Idol Fernan. Ayun o. Shahor at saka bakoko. Silver brim ba yan? Magluluto kami guys ng arroz caldo. Yan, manok. Pero
ano yan, kaya mo yan, sakto na yan, panlaw ko na yung panakot na yan. Sangkaw na yan. Ayos na yan. Marami yan. Tagtad ng kilo yan eh. Malalaki. Hindi ah. Maliliit ang hiwa niya. Uy. So, ayan. Maglagay tayo ng seasonings. Yan mo. Chicken cubes. Chicken buyul. Nakakauyot din naman dito sa... So, ayan o. Malagkit ang ating ilalagay. Haluan natin ang kanin mamaya. Haluan ng bigas. Ayan, so, ayan. Nailagay na yung malagkit at kanin. Sabawan na natin. O, sabaw mo na tapos para... Yun. Tingnan nga natin tong nadaling shore ni Sir Alan. Ayan o. Nagluluto. Nagbibideo sa mga nahuhuli. Ayan o. Ayos o. Katamtama ng laki. Nakadalawa na siya. Paano naman makakahuli ito sa akin? Walang pain. Ayan o. Kahuli naman si Idol Fernando. Bakuko. Ayun o. Okay lang yan, puro yung cooler nyo. Layo pa natin cooler. Laki nung nasa loob, itanggalan ko ng laman yun. Ayan ang arroz caldo. Umaapaw sa kaldero. Punong-puno. Arroz caldo na umaapaw sa kaldero. Ang lugaw. Hindi makita yung mga sahog ah. Pwede na okay. Umuusap na. Magpapailang na pa ko dyan. Yun. Arroz caldo with tukwat manok. Ito kunin mo dyan sa lalim yung ano. Pinakit. Wow, ito na. Yan yung bawang na ano oh. Prito. Garlic fried tukwat manok at ang sausawan. Woohoo! Pinakil ha. Kain tayo. Kain na na. Hindi ko maintindihan yung lasa nito, Mabi. Di mahuli yung sarap. Hindi mahuli yung sarap eh. Di daw mahuli yung sarap ha. Kain tayo mga ka-anglers. Yan. Lalo na kung ano to, kung medyo malap na ulap. Tiralan. Ang lapot eh, parang ano to, parang sa bilibid. May tukwat manok pa ano. Oo. Diba? Parang pambilibid ang ano eh, bilibid mino. Pag kumakain kami sa Misol eh. Alright mga ka-anglers, mga uragon. Ayun o, padalawang huli ko. Nora. Yan o. Si Aling Nora. Ayan. Yung mga huli ni Idol Fernan, di ko nakukuhanan. Malayo siya. Marami nang huli si Fernan. Madilim pati doon. Huli ni Sir Alan o. Ayos na yan. Buti nga ikaw, nakakadali ng ganyan eh. Kaya ako. Yun o. Unok. Ewa. Muntik pa o. Muntik na. Dalawa. Ayan o, nahuli ni Idol Fernan o. Di magkasya sa cooler. Naka ano na sila. Nakabaluktot. Alright mga ka-anglers, mga uragon. Good morning, good morning. Tingnan natin tong hinahatak ni ni si Ronnie. Ano baga ito? Pagi ba? Pawikan? Malaking isda? Alright, magandang umaga sa lahat. Shout out sa ating mga ka-anglers dyan. Okay lang sa akin kung pagi. Ay, Pawikan? pawikan. Pawikan. Sige, tingnan natin. Ayun no, pawikan nga. May pawikan guys, yung kumagat sa bingwit oh. Ang laking pawikan. Bubuhatin ko, pipicturean mo ito yan. Oo. Pakawalan naman natin. Kunan lang natin ang mga picture at video. Ayan oh, guys, mga ka-anglers, pawikan. Hindi, malayo naman ito. Lagutin yan sir, siguro. Ay, is this mo? Sulheba. Sulheba. Allah. Kabiro lang sa kanya. Sagir. Ay. Ra. Wait. Ayun ba?
Up! Ah, nakaalpas na. Nakawala. Tingnan natin kung butiti nga yan. Ay, laki butiti. Saan si Bert? Sabi ko sa'yo, laki. Oh? Ada mo ko isa. Ada ko is. Wala. Ayo ba? Malo hada kampulos? Kam sa miya. Wala. $140. Dolar ada, dolar. Japan. Iti, oh. Japan. Shout out kay Bert. Ada Japan? Ayos ah! Yun! Oh, nadali ni si Ronnie. Balo. Malaki oh. Alan. Otay. Yun. Laki oh. Ha? Ayaw mo? Sa'yo na, wala ka pang huli. Bibigyan ako ni Fernan. Papalong-palo. Oo, bibigyan ka nun. Maraming huli si Fernan eh. Ayan oh. Malaki sa no. Malaki ah. Ayun oh. Putulin na natin kasi mga disgrasya. Putulin natin sir ha. Alin? Yung ulo. Ay yung ano. Para mas magandang tingnan. Hindi mahaba yung uso. Bawal sa bagahe. Deadly weapon. Deadly weapon yan. Sorry. Yara. Bigyan natin kaya na. Okay, frustrated dentist ako. Sensya ka na. Laki ano? Tanggal pati ano dila. Oo, yung isa taga ha. Malaki din. Ayun, ang oh. ito, eh. Oo. Dito lang pala makakahuli. Huli si Ronnie oh. Yun! Bigbig nga. Oy, baka makawala. Naka isang bidbid. Yan oh. Ang lakas ah. Oh. Pang bola-bola. Tumalaw din yung sana yun. No? Hindi, pilig ng pilig. Ganda nung ano, maganda yung taga na to. Yan sa may buntot lang. Ganda ng ano, nasa dito lang sa may ano talaga oh. Wasak yung ano niya. Mga ka-anglers, mga Uragon, mapagkap ng mga tropa. Ngayon ito na, ipapakita namin yung aming mga nahuli sa buong magdamag. Ito, tingnan nyo. So, ito lang lahat. Oh, yan oh. Bitbit, balo. As usual, mga malakapas at sahor. May siyempre alimasag na dalawa, may isang pusit. Ayan oh. So, ito lang lahat. Nahuli namin. Ito lang nakayana ng tropang anglers. Oh. Sino magpapasilpi? Idol. Silpi ba? Sige, diyan ka idol ka. Itatamil natin. Yeah. So, ito lang. Mga ka-anglers. Hindi rin naman na zero. Ito lang ang nahuli. Ayan. Ayan. Hindi makita. Malayo ang ating ano. Dapat meron tayong ano yata sir. Stick. Meron. Sige daw. So, sige, upo ka sir, upo. Pwede na yan. So, ito lang mga ka-anglers ang kuha namin. Ayan o. Ayan o. Eto. Ayan. Okay. Okay, sige. So, ayun na nga mga Uragon, mga ka-anglers. Nag-pack up na ang tropa. Ayan, uuwi na kami. So, ito lang yung aming mga nakayanan sa pamimimit buong magdamag. So, ayan. Ito ang aming spot. Lagi kaming nandito sa, ito yan, kita nyo yan. Ito yung Jeddah South Thermal Power Plant. Alright, so mga ka-anglers dyan na gustong bumisita dito, pwede. Ayun oh, ang haba ng spot dito. Oh, hanggang dyan. Oh, pwede kayong mag fishing adventure dito mga ka-anglers.
Alright, so ngayon, hanggang dito na lang mga ka-anglers. At kung kayo'y bago at napadaan sa aking channel at pinanood nyo ang video ito, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Alright, maraming salamat. Bye-bye you. I love you.